Mapagpalang araw kalakbay at sa lahat ng nakikinig sa inyong channel. Ako nga po pala si Aurora. Nakatira dito sa isang baryo ng Samar. Itong kwentong aking ibabahagi sa inyo ay karanasan nito ng aking lola na si Lola Anicia. Nang minsang maranasan nilang mag-asawang si Lolo Goryo, ang isang kababalaghang magpasa hanggang ngayon ay hinding-hindi nila malilimutan. Dekada 60. Itong mga panahong ito ay payak lamang ang kanilang pamumuhay at tanging pagbubukid lamang ang hanap buhay ni Lolo Goryo. Ayon pa kay Lola Anicia, naninirahan sila umano sa isang liblib na purok na magkaroon sila ng bagong saltang kapitbahay. Hindi gaanong katandaan ng bago nilang kapitbahay na mag-asawa. At sa tingin pa nga ni Lola Anicia noon, ay mga nasa edad 30 mahigit pa lamang ang mga ito. Tahimik lamang at bihirang makipag-usap sa kanila ang asawang babaeng kapitbahay nila na tawagin na lang po natin sa pangalang Marie. Subalit ang lalaking asawa nitong si Mang Eduardo ay magiliw namang nakikipagkaibigan sa kanila maging sa iba pang mga kalapitbahay. Simula nung magkaroon sila ng bagong kapitbahay mga kalakbay, gabi-gabi na lamang nakakarinig ng kakaibang halinghing ng hayop at mga pag-angil si Lola Anicia. Halos lahat rin ng mga alagang aso sa kanilang purok ay nagsisipag-alulungan na rin sa tuwing sumasapit ang hating gabi. Kaya namang kinikilabutan ng aking lola kapag naririnig niya na naman ang mga alulungan ng mga aso at mga pag-angil. Ano na bang nangyayari dito sa lugar natin, Anicia? Abay, gabi-gabi na lang tayong nakakaranas ng nakakakilabot na mga alulungan ng aso. Reklamo ng kapitbahay niyang si Aling Tonya. Oo nga ho eh. Hindi ko rin alam kung bakit gabi-gabi na lamang may umaalulong na aso. Wala naman iyon dati. Tugon niya rito. Kasalukuyang nag-uumpukan na naman sila sa labas ng bahay ni Aling Anicia. Gawa ng hindi na talaga nila matiis pa ang mga nakakakilabot na naririnig tuwing sumasapit ang hating gabi. Maging ang mga asong alaga nila ay tila takot na takot at nababahagang buntot habang walang humpay sa pag-alulong. Hindi kaya may aswang dito sa lugar natin? Wika ni Aling Tonya. Napakunot noon naman si Lola Anicia at napatanong sa kanyang kapitbahay kung totoo nga ba talaga ang sinasabi nito patungkol sa aswang. Hay, ano ka ba naman, Anicia? Saang lupalop ka ba nakatira noon at hindi mo alam ang tungkol sa kanila? Tanong sa kanya ng isa pa nilang kapitbahay. Sumabat naman ang kapitbahay nilang si Emma at nagwika ng, hindi ba kayo nagtataka? Simula nung may bagong salta dito sa purok natin, gabi-gabi na lang tayo nakakarinig ng mga nakakakilabot na mga pag-angil ng hayop pataalulungan. Hoy Emma, ano ba ang ibig mong ipahiwatig ha? Na may kinalaman sa mga kababalaghan ang mag-asawang iyon? Pagtataray na tanong na Aling Tonya at pinanlakihan pa nito ng mga mata si Aling Emma. Hindi naman po sa ganoon. Ang ibig ko lang naman sabihin, anong malay natin? Baka nga may itinatagong lihim ang mag-asawang iyon. Pagpapaliwanag ni Emma sa matanda. Habang nag-uusap nga sila, ay nasipat naman ni Lola Anicia na panay ang pagsilip sa bintana ni Marie at nakatingin ito sa gawin nila. Kaya sinaway na ni Lola ang mga kapitbahay niya at sinabihan na itigil na ang usapin patungkol sa mag-asawa at baka marinig pa sila ni Marie. Kayo talaga, ang aga-aga ay nagsisipag-tsismisan na naman kayo rito. Magsiuwian na nga kayo sa mga bahay nyo, saway ni Lolo Goryo. Sabay sabi nito kay Lola na pumasok na sa loob ng bahay para makapag-agaan na sila dahil aakyat pa ng bundok si Lolo. Habang kumakain na nga sila, ay nabanggit ni Lola Anicia ang tungkol sa kapitbahay nilang mag-asawang si Marie. Maging siya man kasi ay nagdududa na rin sa mag-asawa dahil nga sa kakaibang ikinikilos ni Marie. Kapag kasi lumalabas ito ng bahay ay takip silim na at umiiwas palagi ito ng tingin kapag kinakausap. Minsan na rin binigyan ng aking lola itong kapitbahay nilang si Marie ng ulam. Ngunit sa hindi sinasadya, ay nakita ni Lola na itinapon lamang ni Marie sa gilid ng bahay nito ang ulam na binigay ni Lola. Sa isip-isip ni Lola noon, grabe naman itong si Marie
Hindi na lang sinabing ayaw nito sa ulam na binigay niya o kaya'y may allergy dito. Maiintindihan niya pa iyon. Ngunit iyong makita niyang itinapon sa gilid ng bahay ay ibang usapan na iyon. Gayong bagong luto lang naman iyon at hindi niya naman nilagyan ng lason. Dahil sa pangyayaring iyon, hindi na muli pang nagbigay ng pagkain si Lola Anicia sa bagong salta nilang kapitbahay. Nang marinig naman ni Lolo Goryo ang kanyang mga sinabi patungkol sa kapitbahay nila, sinaway siya nito at sinabihang huwag magpapaniwala sa mga tsismis sa labas ng bahay. Dahil mahirap ang magbintang ng wala ka namang katibayan, baka mamaya ikapahamak niya pa iyon. Kaya napaismid na lang si Lola at sinabihan niya ang aking lolo na bilisan ng kumain at tatanghaliin na itong umakyat ng bundok. Kung hindi mo ba naman inuna ang pakikipagkwentuhan doon sa labas, di sana'y kanina pa tayo nakakain at nakaalis na sana ako papuntang bundok. Reklamo ni Lolo Goryo sa kanya. Nang makatapos na silang kumain, ay agaran naman ang umalis si Lolo Goryo. Habang si Lola Anicia naman ay naiwan sa bahay kasama ang anak niyang si Tia Sabel. Noong sumapit na ang dapit hapon, ay dumating naman ang isa pang anak ni Lola Anicia na si Tia Alona, kasama ang asawa at 5 taong gulang na anak. Sa Karatig Baryo kasi nakatira itong si Tia Alona. Kaya nagwika ang aking lola na sana'y nagpasabi silang darating ng araw na iyon. Di sana'y sinabihan niya si Lolo Goryo na aga-agahan ng pag-uwi para makapagkatay ng uulaming manok. Dahil matagal-tagal na rin hindi nakakabisita si Tia Alona. Okay lang po, Inay. May dala naman po kaming karne rito. At ito na lang ang lulutuin natin para sa hapunan. Wika pa ni Tia Alona sa kanya. Isa pa'y biglaan po ang pagbisita namin. Dahil ngayon lamang nagkaroon ng bakanting araw itong asawa ko. Sa makalawang araw kasi ay aalis na naman po ito at papasok na sa trabaho. Kaya baka matatagalan na naman ang pagbisita namin dito sa inyo. Dagdag pang wika ni Tia Alona. Kaagad namang naghanda si Lola Anicia ng mamimerienda. Habang ang mga ito na may nakaupo lamang sa labas ng bahay at nagkukwentuhan kasama si Tia Sabela. Habang binabalatan ni Lola ang hinog na saging para gawing minatamis, napansin niyang nakatayo sa labas ng bakuran nila si Marie. Nakita niyang titig na titig ito sa apo niya naglalaro sa loob ng bakuran. At para bang hindi mapalagay na tila ba makikitaan mo itong sabik na sabik sa bata. Paraot pa rito kasi sa paglalakad ng babae habang panay ang titig sa bata. Wika pa ni Lola sa kanyang isipan. Siguro'y nais na magkaroon ng anak ni Marie. Kaya ganoon na lamang ito kung makatingin sa kanyang apo. Ang alam niya kasi ay matagal na mag-asawa sina Marie at Eduardo. Base na rin sa kwento ni Lolo Goryo sa kanya nang minsang makakwentuhan nito si Eduardo. Kaya nga lang ay hindi pa nabibigyan ng anak ang mga ito. Marahil iyon ang dahilan. Kaya nakitaan niya sa mga mata't ikinikilos ng babae na tila sabik na itong lumapit sa kanyang apo. Makalipas ang mahigit 1 oras, ay natapos na ni Lola ang ginagawa nitong merienda. Kaya naman agad niya na itong inilagay sa lamesang naroroon sa labas ng bahay. Nay, may bago pala kayong kapitbahay dito. Wika pa sa kanya ni Tia Alona. Oo, magtatatlong linggo na yung mga yan rito sa purok natin. Tugon naman ni Lola habang inaayos ang pagkain. Saan naman pong lugar galing ang bago niyong kapitbahay, Nay? Tanong ni Tia Alona. Sinabi naman ni Lola Anisyang hindi niya alam kung saan lugar nang galing ang mga ito. Sapagkat hindi naman nila natanong si Marie. Isa pa'y bibihira lang nilang nakakausap ang babae. Ganoon po ba, Nay? Maiksing tugon ni Tia Alona. Tinanong naman ni Lola Anisya si Tia Alona kung bakit natanong nito ang tungkol sa bago nilang kapitbahay. Wala lang po. May nakita lang po kasi akong babae kanina sa labas ng bakuran na nagpapabalik-balik. Tapos nung lumabas ka na ng bahay, ay dumiretso na doon sa bagong tayong bahay sa tabi nyo. Ang akala ko nga po'y may kailangan Lalapitan ko sana. Pahayag nito sa kanyang ina. Kinagabihan. Noong matapos ng makapagluto ng hapunan si Lola Anicia, ay tinawag niya na ang mga anak niya at si Lolo Goryo nang sa ganon ay magsikain na sila. Teka, nasaan ang ate Alona mo, Isabel? Tanong niya sa kanyang anak.
Mamaya na lang daw ho sila kakain, Nay. May lagnat kasi ang anak nila kaya inaasikaso pa nila ang bata doon sa kwarto. Tugon ni Tia Isabel. Ha, teka, papaanong nilagnat ang bata? Ang lakas-lakas pa noon kanina at wala namang dinaramdam na sakit nung maglaro iyon sa bakuran. Pagtatakang wika ni Lola Anisha. Tignan mo muna ang apo mo doon, Anisha. Baka mamaya ay nabati iyon o kaya'y nausog ang apo natin. Utos sa kanya ni Lolo Goryo. Kaagad namang pumunta si Lola Anisha sa kwarto ng kanyang panganay na anak na si Tia Alona. At sinapu ang noon ng bata. Halos mapaso ang kamay ni Lola nang dumampi ito sa noon ng kanyang apo. Kaya naman agaran niya na itong inalis. Diyos, may napakainit nitong bata. Ano bang nangyari? Tanong ni Lola Anisha sa kanyang anak. Hindi ko nga po alam, Inay, kung bakit bigla na lamang nilagnat ang apo nyo. Tugon ng kanyang anak. Tinanong niya naman si Tia Alona kung napainom na ba ng gamot ang kanyang apo. Tumango naman ito at sinabing kani-kanina lang ay napainom niya na ito ng gamot. Ngunit hindi pa rin bumababa ang lagnat. Isa pa'y simula noong pumasok na ang mga ito sa loob ng bahay. Doon na nagsimulang sumakit ang tiyan ng bata. Sandali at pupuntahan ko lang iyong si Manong Boy. Baka nausog lang itong bata. Wika ni Lola Anisha at nagmadali na itong lumabas ng bahay. Nagmamadali naman siyang naglakad patungo sa karatig sityo para puntahan ang tambalang sinasabi niya. Hindi nagtagal ay nakabalik na siya kasama si Manong Boy. Noong nasa bungad pa lamang sila ng pintuan, ay nagwika si Manong Boy ng, "Mukhang may bisita kayo rito ah." Kaagad namang tumango si Lola Anisha at sinabing meron nga silang bisita dahil dumating ang kanyang anak galing sa ibang baryo. Hindi iyon ang ibig kong sabihin. Iba ang sinasabi kong bisita nyo. Seryosong wika ng tambalang si Manong Boy. Nagtataka naman ang aking lola sapagkat hindi niya batid kung ano ba ang ibig sabihin ni Manong Boy. Narinig niyang sinabi nitong pumasok na sila sa loob ng bahay dahil kanina pa sila pinagmamasdan ng sinasabi niyang bisita. Pagkapasok nila ay agad nang nilapitan ni Manong Boy ang apo ni Lola Anisha at agad na nilapatan ng gamot. Nag-usal ito ng iba't ibang orasyon at iniihip sa bunbunan ng bata. Pagkatapos ay pinitik ng 3 beses at nilapatan ng langis ang tiyan. Namarkahan ng isang aswang ang apo mo, Anisha. Mabuti na lang at pinuntahan mo ako sa bahay. Wika ng tambala na si Manong Boy. Dagdag pa nito, kalakbay. Nagawang markahan ng aswang ang apo ni Lola sa pamamagitan ng pagpapalipad hangin. Nang sa gayon ay wala nang iba pang magtatangkang mga kauri nitong aswang ang pwedeng bumiktima sa bata sapagkat pagmamayari na ang apo niya ng aswang na naglagay ng marka dito. Makalipas ang ilang minuto ay unti-unti nang humuhupa ang lagnat ng kanyang apo at maging ang pananakit ng tiyan nito ay nawala na. Kaya naman nakahinga na sila ng maluwag. Hindi pa tayo tapos, Anisha. Dahil batid kong naririto lang sa malapit ang aswang na may kagagawan sa apo mo at nagmamasid lamang. Wika ni Manong Boy. Nagulat namang silang lahat nang may biglang lumagapak sa likuran ng kanilang bahay. Kasunod noon ay ang malakas na huni ng wakwak at tila ba'y galit na galit ito't malakas na nagsisipagpagaspasa ng mga pakpak. Humahampas na rin sa kanilang bubungan ang mga sanga ng punong kahoy na nakatanim sa gilid at likod ng kanilang bahay na para bang may paparating na malakas na bagyo. Sandali, dito lang kayo sa loob ng bahay at ako na ang bahala doon sa aswang. Saad ni Manong Boy at nagmamadali na nga itong lumabas ng bahay. Kaagad namang sumilip sa siwang ng bintana si Lola Anisha para tingnan kung saan tutungo ang tambalan. Dahil sumama rin si Lolo Goryo dito at may bitbit na tabak para tulungan ang tambalan kung sakaling mga ilangan ito ng tulong. Nang makasilip na si Lola, kalakbay, ay nasilayan niyang naglakad si Manong Boy papunta sa bahay ng mag-asawang bagong salta. Habang si Lolo Goryo naman, nagmamadaling humabol sa paglalakad kay Manong Boy. Nagtaka naman si Lola, kalakbay, kung bakit papunta si Manong Boy sa bago niyang saltang kapitbahay. Lumabas ka riyan at huwag ka na magtago. Alam kong ikaw yung lumagapak kanina sa likuran ng bahay. At ikaw rin yung aswang na naglagay ng marka sa apo ni Goryo. Pasigaw na wika ni Manong Boy. Rinig na rinig naman ni Lola Anisha ang paulit-ulit na sigaw ni Manong Boy
na pilit pinalalabas sa mag-asawa. At dahil nga sa may pagkatsismosa nga itong si Lola Anicia mga kalakbay, kung kaya't dali-dali na siyang lumabas ng bahay at nagmadali na tumakbo papunta sa kinaroroonan ni Lolo Goryo at nung tambalan. Kahit nakayapak lamang sa lupa, hindi niya ininda ang mga matutulis na batong nakausling na tatapakan niya. "Bakit ka sumunod dito, Anicia? Bumalik ka na doon sa bahay." Saway ni Lolo Goryo sa kanya. "Tumigil ka riyan, Goryo. Ano ba ang ginagawa niyo rito, ha? Bakit kayo pumunta dito?" Samantalang iyong wakwak na narinig ko kanina ay patungo yata roon sa likuran ng bahay. Wika ni Lola Anicia at itinuro pa kung saan banda niya narinig kanina ang huni ng wakwak. Pero hindi siya pinansin ng dalawa at paulit-ulit lamang na nagsisisigaw si Manong Boy na ilabas ni Eduardo ang asawa nito. Nakita niya namang nagbukas ng pintuan si Eduardo at nakatayo lamang ito doon. Marahil ay takot ito dahil sa may hawak na tabak si Lolo Goryo at may hawak rin buntot ng pagi si Manong Boy. Hindi maintindihan ni Lola Anicia kung bakit umiiyak at nagmamakaawa si Eduardo. Nahayaan na lamang ang asawa niya dahil wala itong alam sa mga pinaggagawa nito. Susunod na sana sila kay Manong Boy nang maglakad ito papalapit kay Eduardo na nakatayo sa pintuan at umiiyak. Pero pinigilan sila ni Manong Boy at sinabing maghintay lamang sila sandali at kakausapin lang umano nito ang lalaki. Makalipas ang ilang sandali, ay narinig na ni Lola Anicia magsalita si Manong Boy nang, "Lumayas kayo rito kung gusto mong mabuhay pa iyang asawa mo. Dahil sa oras na makita ko pa iyang magpagala-galat muli mabiktima rito sa purok, hindi ako magdadalawang isip na patayin yan." Galit na wika ni Manong Boy. Pagkatapos noon ay naglakad na sila pabalik sa bahay. Noong makapasok na sila sa loob ng bahay, ay doon na ipinaliwanag ni Manong Boy ang lahat. Ayon rito mga kalakbay, bago pa man umano ito pumasok sa loob ng bahay para gamutin ang bata, ay naramdaman itong may mali sa kalapit-bahay nila. Ngunit hinayaan na muna nito sapagkat nais nitong makumpirma kung talagang tama nga ba ang kutob nito. Noong makumpirma na nga ng tambalan ng kanyang hinala, ay agaran na itong nagtungo sa bahay ng bagong salta nilang kapitbahay. At iyon nga'y nalaman itong bagong salin sa pagiging aswang ang asawa ni Eduardo. Nalaman niya rin ang sariling ina ni Marie ang siyang dahilan ng pagiging aswang nito dahil isinalin nito sa babae ang binhi ng pagiging aswang. Nakiusap naman ang asawa nito kay Manong Boy na sana'y bigyan pa ng pagkakataong magbagong buhay ang asawa nito. Sa kadahilan ng magpasa hanggang ngayon, ay hindi pa rin sumusuko sa Eduardo na maghanap ng albularyong kayang gamutin ang sakit ng kanyang asawa. Dagdag pang wika nito kalakbay, huwag na umano silang mag-alala dahil aalis na ang mag-asawa. At kaya umano naririnig nila ang mga nakakakilabot na pag-angil at huni ng wakwak tuwing gabi. Yun ay dahil sa pinipigilan nito ang pagiging aswang. Kung kaya't maraming umaalulong na aso at tumatahol tuwing gabi. Nagpasalamat naman si Lola Anicia bago umalis si Manong Boy. At lumipas nga ang buong magdamag na hindi sila natulog. Kinabukasan nga'y tinupad ng mag-asawa ang sinabi nito kay Manong Boy. Umalis na ang mga ito at winasak na ang bahay. Simula noong umalis na nga ang mag-asawa kalakbay, ay muli nang tumahimik ang kanilang purok at hindi na sila nakakarinig pang muli ng mga nakakakilabot na huni tuwing sumasapit ang hating gabi. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.